Good morning po mga brosis. Welcome to my YouTube channel. Nandito po ako ngayon sa Minalin, Lourdes Minalin, Pampanga. At meron po kaming panibagong kargahan na magaganap. Bago ko po simulan itong aking video, intro muna po tayo. Inabi ko lang po yung kasama ko at shoutout nga pala dun sa aking kapatid na si Maria Uno. Happy birthday sa iyo, tol. Wish ko na karoon ka ng good health, yan, long life, tapos more birthday to come. Okay ka muna. GoPro. Datang natin nag-sponsor sa wali ko. Birthday na yan eh. Maka-record ka niyan. Birthday na yan eh. Sa wali ko. Maria Uno. Maria Uno. Hello, pangatwa ka pa panakaran ba? Kayo, may mga babae? Meron? Ilan? Tatlo yata. Tatlo? Kasama kayo? Ay, hindi. Meron pa natin. Oo, kasi tatakbo ng walang salawal niya. Paano? Oo. Siyempre, di ba, pag nangalagaan yan, ang ibon, ang lawid, pag inalagaan, lumalaki yan kahit na nakatatak lang. Isa yun. Yan, nandito po kami sa Sitio Sumpong, Barangay San Bartolome, Pampanga. Ito pong lakad po namin dito, bigla lang po. Ang talagang schedule po namin, lampas na po ng bulak. I love poultry. Ayos po nila. May Supremo. Yan, mga kaway, si Supremo PCGS and CF Tujosong. Ayan po. Po yung lamesa ng marker. Dito po mag-marking si founder. Yan. Wireless powder po. Para makasimulan na. Mainit po. Pag tumakbo sila wala sa lawal nito. Ano pa yung ano nito? Kahit pa paano, meron ako na pambiling alcohol. Pambiling alcohol. Wala mo, ang dami po. Papuntayin na doon. Para masiguran na. Alit lang naman eh. Oo. Ayan, ang mga gamit ni founder. Pangkarga. Ang tattoo. Yung mga ibig magpatato dito sa Minalin. Minalin, ayan, si founder. Shoutout po sa mga nanonood. Live Ayan, po. sa YouTube. Ayan. Mga katusok ni founder. Bago ka pumasok sa isang organisasyon, alamin national and international, si Supremo PCGS Aquarius, Director General for Admin, kami pong dalawa dito nakatira dito sa Pampanga, ay kami ay nakasama sa mga nagmemehari ng ating kapatirang Lawin. Ibig sabihin, tayo po ay legit. So kaya kung sino man po nagsasabi sa inyo na tayo ay peke, iharap nyo po sa amin. Sabihin nyo, nasa Lourdes lang kami. O kaya kung gusto niya, tawagan kami pupunta sa kanila. Maliwanag po mga kapatid. Yan naman po kasi meron po akong info na nanggaling dito na may nagsasabi na tayo daw ay peke.
Kung nandito siya ngayon, kung gusto niyang makaharap kami, habang nandito kami, harapin namin siya. Lagi niyo tatandaan, mga kapatid. Mga bro, kailangan bago kayo bumaba ng inyong pamamahay, kailangan dala nyo ang inyong mga sarili. Paano? Ang uniforme natin, nandyan yan. Tumalikod ka nga, Sec. Andyan yan ang Sec number. Kung kailan at kung kailan pinirmahan at kung kailan inilabas. Nandiyan po yan. Nasa dokumento po yan. No, mga kapatid. At saka, tatanong sa inyo kung sino ba ang ama at utak UGMF Leborio Abraham Hangaw Jr. Yung po ang utak at ama ng mga guardians. Ibig sabihin, sino ba ang ama ng Lawin Wings? Ang ama po ng Lawin Wings, walang iba kundi si GMF, PCGS, CNF, Stephen Lawin 3 Bangguardia. Siya po ang ama ng Lawin Wings. Makinig, intindihin nyo mabuti. BFG Abraham, brain and father of all guardians, UGMF GF Leborio Abraham Hangaw Jr. Kami rin po ay isang ama. Ako rin ay ama ng guardians. Supremo Aquarius ay ama ng guardians din. Tayo ay merong isang ama pa. Yung po ang chairman. Kaya po sa amin, sa mga Panginoon, ang tawag sa amin, kung hindi Supremo, NCF o PCGS o Ama, yan po ang tamang tawag sa amin. Makinig. Kung may ama ang chapter, may ama rin ang Pampanga. Kami po yun. Dahil po ang Pampanga ay sa amin. Kami ang nag-found. Kasama kayo. Lagi po natin tatandaan, mga kapatid, bago tayo maghiwalay, mamaya kayo ay magiging full-fledged guardians. Nakatulong namin kayo sa magandang layunin ng Kapatirang Guardians. Unang-una, nabalitaan ko rito. May po ako, ewan ko lang, kailan isasagawa ng yung presidente ng mga founder ng Santo Tomas, si Founder Bong, ang feeding program dito. May suggestion po siya, no? Ewan ko lang kung kailan. Naki-Founder Bong po yan. Ngayon, nandito na tayo. Babasahin ko uli yung nabanggit kanina ni ito po ay tungkol sa mga kaparusaan sa artikulo 4, mga kaparusaan laban sa mga miyembro ng Lawin Wings Guardian Brotherhood International na nagkasala. Section 5, paghihimay sa mga kamalian. Ang sumunod na mga kataga ay magsisilbing batayan upang mapatawa ng sinumang miyembro ng organisasyong ito na nagkasala batay sa bigat ng kanyang kamalian. Letter A, gaano kabigat? Hindi gaanong kabigatan o mild violation lang. Number 1, pagbanggit ng mahang na salita laban sa kapwa miyembro, opisyales at iba pang mga taong nananahimik na maaaring ikasisira ng kanilang reputasyon. Halimbawa ganito, ulitin ko yung sinabi kanina ni SNF Aqua. Halimbawa ka-vibes mo, natural lang sa atin nung hindi pa tayo guardians, no? Tayo ay nagbibiruan. Kasama na rin dito yung chismis. Sino chismosa sa inyo? Magtaas na kamay, huwag na kayo maiyak. Sino ba chismosa sa inyo? Bawal po sa guardians yan. Sino chismoso? Chismoso ba sa inyo? Wala. Good boy po lahat. Ah, good boy. Salamat naman. Number 2, pagpapakita ng hindi magagandang asal tungo sa mga kasamahan na maaaring magdulot ng kaguluhan at pagka-apekto sa dignidad ng iba. Huwag kayong maninira ng ating mga kapatid. Halimbawa, si Bro Pedro, ay, keso ganun, pabayero, keso ganun. Huwag ganun. Kasi lagi natin tatandaan, ang tao ay may karapatang magbago. Kaya nga tayo pumasok sa guardians, upang ang guardians ay makatulong sa atin, upang tayo ay magbago. Hindi yung pumasok siya ng guardians, inaalipustahan mo siya, mali yun. Tandaan nyo yan, hindi nyo siya tinuturing na isang kapatid. Mga kapatid, di ba para tayo mga tanga? Tanghali eh. At magandang umaga. No. Hindi nyo ba naisip yun?
Tayong mga guardians, iminulat tayo sa liwanag. Hindi tayo minulat sa dilim. Kaya kung magtawagan tayo ay magandang umaga. Wala. May request lang po kami sa inyo. Doon sa acronym ng guardians. 2 letra lang ipinakikiusap namin sa inyo. Yung pagiging maginoo. Sa English, gentleman. Babae. At yung united. Nagkakaisa. Hinahalan. Kapwa kapatiran. Kapwa. Ganito. Shoutout po kanila Suprema, CRG-MF MAPE ng ASEC General for International UAE Head Leader at kay CGMF NIS ng LWGBII UAE Region 2. Yan, kasama ko po si ating Supremo, si Supremo PCGS NCF Jojo. Yan ang ating SecGen ng LWGBII. Tsaka si PCGS NCF Aquarius. Ayan. At tsaka po kay CGMF Shai ng Negros, ASEC General for National. Shoutout po sa inyo. Shoutout din po kay CGMF Crocs ng Hong Kong Legion. Ayan, shoutout po. Ayan po, kasama ko po ang ating Supremo. Sila yung mga welcome natin mga bagong membro. Ilan ka ba dyan? Pati sila sis. Yun. Sila bro. Shout out. Sino gusto niyo shout out? Shoutout po sa asawa ko. Yun. Ako rin po, ganun din po. Pangalan. Ang Shoutout po kay Arlene Pasakay. Ilan kayo? Ilan? Walo? Pinakamamahal kong asawa. Ayan. Shout out po sa pinakamamahal niyang asawa. Thank you bro. Founder, isa pa yung narag mo? Isa? Si Ilan po lahat yan? Asan ba? ano nakarang kasi po nakalimutan siya. Pero nakain mo na. Ang problema yan, anti-COVID naman yan. Basta ang importante yan, yung tae. Upo po. Yung pinakadulo. What? Buo-buo. Kaya nga makikipore ba siya? Parang sausawan lang. Sausawan ni Kiki ang 3, 4, 5. Sausawan. Yun ang gabi. Tanong. Inom na lang. Ikaw sis. Tatakbo, inom na lang. Ikaw. Ano gusto nyo? Yung tatakbo kayo wala sa lawan o inom na lang? Inom na lang po. O yung sa babae konti lang. Ilan ba yung babae? 2, 3? Meron yata hindi pwede. Bawasin yung 3 baso. Papadulog po yata. Meron ba nagpapadede? Sa inyo, hindi ikaw, yung nagpapadede kayo? Kayong 3? Asan ba yung isa? Ayun po, nandun. Di na para merong bakante. Nandito na po. Konti lang siguro yung dito. Ay, huwag ka magtitry, ikaw ang inom yan. Oh, ibuhos mo lahat yan. Sis, nagpapadede ka ba? May bata ka maliit? Kasi dalawang klase pagpapadede, kung si Mister, okay lang yun. Mister yun. Sana yun. Sandali lang. 3. Bawasan mo itong sa kanila, yung babae. Ati lang. Lahat eh. Pati nyo. Dagdag nyo dun sa 5. Yan. Kailangan patay-patay sila para nagmamahalan yan. Babae ha. Yan po yung guardian. Yan ang anti-COVID. Anti-COVID Mas yan. hindi ka tatabla ng COVID. Tatlo yan. Oh, magpapalaban ito si siya yung si yung nang Okay.
Handa na natin ng tubig. Doon kayo maglinya ng tubig. Sige, ito na lang ha. Huwag yung pipilutin kasi yung... Di bali may tira, sige. Mamay ko pa ko ka. Mamay Hali. paggabi sa akin. Ano muna, maglinya muna kayo. Maglinya. Linya. Maglinya kayo. Dalawa linya. Sige. Dalawa linya. Sukat. 1 meter. Sukat. Doon sa, dito kayo marap. Sige, doon kayo marap. Doon. Letter Yan. U, letter U. Dito rin. Yo. Na ganun. Hindi kasali yon? Music ka dun dyan. Kasali kayo? Ah, hindi. Sila lang, oh. Okay. Dito kayo. Ha? Makinig. Ang wine na ito ay simbolo ng ating kapatiran. Ang pag-inom po natin ito ay nangangahulugan lamang na tinatanggap natin at ating gaganapin ang mga aral at mga alituntunin ng guardians na ang buong puso at buong kaisipan hanggang sa uling patak ng ating dugo. Tinatanggap niyo po ba, mga kapatid? Good, okay. Bigyan na, pamigay. Oh, pamigay. Anda, kakay suyo po. Hawakan niyo yan sa kaliwang kamay. Ay, sa kanan. Kaliwa. Pakitanggal po yung sombrero. Tanggalin niyo yung sombrero, mga kapatid. Yung guardian's wine nasa kaliwa, ah. Kalawang kamay. Bakit yung isa wala? Ayun. Repeat after me. Taka lang, mga taka kapatid, lang. ha? Yung kanang kamay, itaas nyo. Taas lang muna. Hindi, ganyan lang. Yung manunumpa tayo. No? Ngayon, repeat after me. Pag sinabi kong ako si, sabihin nyo yung suki ninyo at mga rank. No? Lawin Wings Guardian Brotherhood International Incorporated, panunumpa ng bagong kasapi. Ako si bagong kasapi ng Lawin Wings Guardian Brotherhood International Incorporated ay nanunumpa na gagawin sa abot ng aking makakaya na bigyan ng katarungan ang lahat ng mga latuntunin at prinsipyo ng samahan. Susundin ko ang lahat ng patakaran at hindi magtataksil sa samahan at sa pinahiral ng aming samahan At sa pinahiran ng at mga probisyon at provision ng aming saligang batas. ng aming saligang batas. Aking itataguyod Aking at itataguyod ipaglalaban at ipaglalaban ang mga hatikain ang mga adikain at magagandang at magagandang pagtutulungan pagtutulungan ng mga kasapi sa kapatiran. ng mga kasapi ng Kaugnay nito, ang dugong nananalaytay ang dugong na sa lalaki aking pagkatao sa aking pagkatao ay siyang saksi ay sumasaksi sa aking lagda, sa aking lasda patunay ng aking taus-pusong patunay sa aking taus-puso katapatan sa samahan katapatan sa samahan at sa sambayanang Pilipino. at sa sambayan ng Pilipino. Kaysa nawa ako ng Panginoon. Ngayon, eto, baba nyo na yung kamay. Ganito mga bro, bibilang ako ng 3. Pag tapos ng 3, iinumin nyo po yan. Huwag nyo na isasagad kasi may mga lata. Ano? Ngayon, pagkatapos yung inumin, itaas yung ganito, yung kanang kamay, 3 beses. I love guardians, I love guardians, I love Lawin Wings. Mabuhay ang guardians. Ulit. I love guardians, I love guardians, I love Lawin Wings. Mabuhay ang guardians. Kuha nyo. O ngayon, ito, umpisa natin. 1, 2, 3. Huwag yung sasagad kasi may mga lata. Okay. O sige. Mabuhay ang guardian. Okay. Inom muna kayo, tapos pabalik sa pwesto, ha. Bakit hindi kayo makapagsalita? Tapos kung bumalik kayo sa pwesto nyo. Wala na kayong COVID yan. Yan, hindi na kayo magkakaroon yan. COVID. Oo. Kausawan niya ng kikiam. Bumili na lang kayong kikiam doon. Siumay. Kulay na sa tayo. Ulang ano? Ulang? Okay, balik kayo sa mga pwesto nyo. Ito na yung panghuli, final. Para kayo ay mag-full pledge guardian ha.
Okay, mga kapatid, balik po sa dating pwesto. Lawing Wings Guardian Brotherhood International Incorporated. Acceptance rights to the members. In behalf of our founding father, GMF, PCGS, CNF, Lawing Tree, Vanguardia, by the power vested me, I, PCGS and CF Dojo, Secretary General of Lawing Wings Guardian Brotherhood International, I now pronounce you as legitimate members, brother, sister of this honorable brotherhood. Para sa Diyos, para sa bayan, para sa pamilya, para sa kapwa-tao at para sa kapwa-ganto. Congratulations, brother and sister. Long live Ram Lawing Wings Guardian. Mabuhay po tayong lahat. Welcome po tayo. Ayun siya, dyan po kayo. Welcome kayo ng yung founder. Yung mga founder, mauna kayo. Founder Bong. Official. Chris. Sunod-sunod Sis, na kayo po. Welcome nyo, founder ah. Sis. Sige po. Kasama ka bro. Welcome natin yung mga bago nyong membro dito. Mga official kayo. Manuwan niyo po yung mga founder nyo. Yung MD kayo, manuwan nyo yung RMD. O sa babae, malayo ha, dahil may iniingatan sila. Andar, ikaw naman ang mawak. Hawak. Ako naman ang kakamay. Pagkala tayo. Sa kanan. Sabay ka. Welcome po. Tandaan niyo yan, no? Yung ganyan. Dito kayo tumitingin. Welcome po. MD, RMD, kamay. Mano nyo kung pareho. Welcome sa Lawing Wings, bro. O, sunod-sunod kayo. Sunod-sunod. O, welcome. Bro, Shyam. O, sige. Tuloy-tuloy kayo. Kamayan mo. Sabihin nyo yung ranking nyo. Welcome sa Guardian, Lawing Wings Guardian Brotherhood. Success! Nasikmura ako ngayon! Ano? Ayos yan! Kumot yan! Kumot! I'm the one! Yes! Tayo para sa Guardian. Yes! Woo! Only. Pumuli sa aking kapatid na kay Maria Uno na happy birthday sa iyo. Maraming salamat. God bless sa iyo, Tol. At shoutout. At sa mga di pa po nakasubscribe, please subscribe my channel. Like, share, and comment. Yun, maraming salamat po sa mga nakaabot sa akin dulo ng aking video. At dito ko na po tatapusin yung aking vlog. At maraming salamat po. Shout out sa mga nanonood, nag-subscribe ng aking channel. Sa mga hindi po nakasubscribe, please subscribe my channel. Click the notification bell para po updated kayo sa aking mga i-upload na video. Okay, at maraming salamat po sa mga kapatid ko OFW dyan sa Hong Kong at saka sa Dubai. Yan, kaya sa muli po, magkita pong muli tayo sa susunod na aking video na i-upload.